Sa mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa San Nicolasan, Rosales, Pangasinan. Ito si Byron, mga kaibigan. Poging-poging si Byron. Massless po na copper brown na husky, Siberian husky. Yun. Ito yung racer si Ado, poging-poging Ado. Malupit mag-ML yan. Ayan. Yan sa mga gusto magpa-stud sa aming Siberian Husky, comment down below. Alright. Yan ang poging-pogi yan. Okay, gapo. Yan. Proven po to, up to 8 puppies. Yeah. Let's go, samahan nyo kami. Yun na po. Baba mo siya. Baba mo lang, huwag mo malikot. Sige, baba mo lang. Relax lang. Patay lalaki po. Natatakot dahil sa kanya. Alright. Second load na. Mabilis na lang. Napasok agad. Yun, ito guys, napakahirap po mag-shoot ng babaeng ayaw magpasampa. Kaya wag nyo pong sabihin na lahat po ng babae na fertile o hit na tinatawag nila ay kusa na lang nagpapasampa. Kadalasan po dyan guys, yung siguro 70% ng mga ayaw magpasampa na babae. Hindi po ito parang askal lang na kusang nagpapasampa kung saan. Yun. Kasi yung mga askal guys, kaya laging ganun, sanay na sanay po sila. Iba-ibang lalaki din yung umi-stud sa kanila, kaya alam na nila. Yun. Kaya wag nyo ikumpara po yung askal sa may lahi. Kasi yung may lahi po, madalang lang po sila nakaka-stud. Di po sila sanay guys. Unlike sa mga askal na kung sino-sino, kaya minsan nga nakakatatlo, nakakaapat yung mga yun, hindi nyo lang nakikita. Dali mo nga siya dito. Dali mo dito. Wag yan. Dali mo. Pwede. Yan. Wala kang dalang cellphone. Yan. Gusto makita na may-ari. Dito ka na lang ito, konti, para makita yung pet mo dyan. Alright, lock and load dyan guys. Lock and load. Tapang yung babae guys, kaya binasalan po namin, dinobot po namin yung busal niya. Napaka-hyper mo kasi. Malawang yung kanta. Mabait po yung aso, pero ayaw mo po talagang pasampa. Kaya para sa kasiguraduhan, safety ng humahawak sa shooter, kailangan pong busalan. Kung ayaw nyong pabusalan yung aso nyo, ay lagot. Disgrasya, abutin nyo yan. Aso to may animal instinct to na bigla na lang kumakagat to pag nasasaktan sila. Oo. Delikado pag wala kayong protection.
mga ano sa foreigners sabi nila, ba't nyo binubusalan yung aso? Ba't nyo tinatali yung ano yung aso? Ba't hindi nyo kayang inormal? Ang daming ano, nagmamarunong talaga kasi hindi nila alam. Hindi nyo ito failed guys. Hindi nyo talaga alam yung realidad ng ganitong sitwasyon. Buhay din po kapalit dito guys ha, hindi lang kabiro. Kasi hindi namin din alam kung may rabies tong mga to. Kahit alaga mo na, hindi mo rin alam, di ba? Mali mo kanina may nakagat siyang may rabies. Hindi may rabies din siya. Kaya wala din kami alam. Para sa seguridad namin, talagang bubusalan namin aso. Kung ayaw nyo pabusalo, di po na lang ituloy ang stud. Ganun lang po yun. Kasi may mga dam owner talaga na ayaw nilang pabusalan yung aso. Di wag nyo na lang po i-breed yung aso nyo po para wala nang aksidente. Walang mangyayari. Yung pagbusal naman po sa aso, hindi naman po ikasasama ng aso yun. Mas maganda nga yun para ma-lessen yung movement niya. Yung maprotektahan yung amo, yung kayo, amo. Kinandin kami na shooter. Para hindi kami makagat. Tinatali guys kasi para ma-lessen yung movement niya. Kasi pag maluwag yung tali, nako, ang lakas ng mga to, babalibag ka nila. Magkukos pa ng injury sa mga aso. Kaya mas maganda tali ng maigsi para ma-lessen talaga yung movement. Mabilis lang. Mabilis lang naman namin sinushoot. Less than 1 minute pag magaling yung lalaki. Hindi magaling yung lalaki, hindi naman not more than 3 minutes tapos na ako. Kaya ako sinisigurado ko po na less than 1 minute. Kita nyo naman sa video, tapos na agad, walang minuto. Para hindi ma-stress yung aso, mga aso. Kaya once na na-stress din yung dam, wala din, hindi rin mabubuntos sa aso nyo. Kaya dapat mabilis natin gagawin. Kumbaga walang take 2 dito. Dapat kaya mong i-shoot agad. Shoot mo na agad. Para hindi mapagod yung male. Healthy po yung lalabas niyang similya. No, Byron? Oy! Oh, come on. Ilang minutes na to? 9. Yun, magte 10 minutes na po. Ayun, 10 minutes na. Goods na po yun. 5 minutes up po, pwede na po yun. Matagal na po yun. Kadalasan po kasi yung 5 minutes po yung nilalabas yung mga healthy na similya. Pero not less than 5 minutes. Dapat more than. Yun, going 11 minutes na po. Nakasalamin pa ako, hindi mo makita. Nga ako din. Hindi mo nakita, may salamin ka rin. Yun. Okay, Eric. Bakit yung... Napagkasa rin. Ito na naman. Alright. Tingnan nyo guys, natanggal yung grabe yung aggressiveness niya. Magali pa ako. Kalmat lang to. Okay. Alay sa bituka. Yan. Yan, napakahirap maging shooter na tapos lang, nadali pa. Kalmat lang naman. Guys, haba ng kalmot niya pero okay lang yan, part ng yan, trabaho natin bilang shooter. Sa malaga yung maprotektahan natin yung dam owner, siya talaga yung hindi dapat madisgrasya, lalong lalo na yung yung dam, yung babae. Alright, tapos na kami dito sa San Nicolasan, Rosales, Pangasinan. Kasama ko si Ado, signing out. Maraming salamat po.